sa ating kapaligiran at syempre sa iba't ibang bahagi ng ating lalawigan ng Pangasinan, maging sa ating bansang Pilipinas at maging sa ibayong dagat. Ayan na yung mga public service po ninyo, panawagan po ninyo kung pwede po, kung sa palagay po ninyo ay pwede dito sa ating palatuntunang Aksyon Radio, DWCM. Feel free to text us up. Ang text line po natin 0922-852-1161. O kaya naman po sa comment side ng ating Facebook Live. Aksyon Radio Pangasinan DWCM 1161 kHz. AM band po yan. At ito po ang panawagan natin para po sa mga nais mag-donate ng kanilang blood. Yan. Saglit lang At dahil magkakaroon po ng bloodletting activity ang City Health Office ng Urdaneta City, ang Philippine Red Cross at Bureau of Fire Protection ng Urdaneta City at syempre ang Rotary Club of Urdaneta ay magkakaroon po ng serbisyong ramdam mo yan. Yan, bloodletting activity. Ngayon po yan, August 20 ngayon, di ba, Action Conrad? August 20 at 8 o'clock in the morning, nag-start na po hanggang mamayang 3 o'clock. Yan po sa may Urdaneta City Cultural and Sports Complex. Ayan kasama po ang Rotary Club of Urdaneta, ang City Health Office, ang Philippine Red Cross, ay magkakaroon po ng serbisyong ramdam mo yan, bloodletting activity sa pamuno siyempre ng LGU, ni Mayor Ram Paraino, at siyempre ang mga partner agencies, kasama na po ang Rotary Club of Urdaneta. Para po sa mga nais mag-donate, alam nyo kasi, pag kayo nag-donate ng inyong mga dugo at pumasa po kayo sa screening, ibig sabihin you are very healthy, di ba? Very healthy dahil tinanggap nila ako royal blood. Royal blood. Pag royal blood ka, royal blood na lang, tingin sa wala ni Coke Zero to. Action ko na medyo alanganin ng konti. So ayan po mag-iingat po tayo muli dahil ayan na naman. Tuloy-tuloy na naman sa pag-ulan at meron na naman pong na-monitor na isa na namang tropical depression na yan nga si Obet, no? Obet ang pronunciation niya na hindi Obet. Obet. Si Neneng, medyo nakalabas na siya. Pero ngayon si Obet, friendship sila yan Kaya nandyan na naman, siya po ay nandyan lang sa paligid-ligid pero ipagdasal po natin na sana ay wag na siyang lumakas at wag na siyang landfall, no? Para po hindi na magtuloy-tuloy ang pag-ulan. Kaya lang kasi palagi nating sinasabi, nup-nup na 'di ba? Panahon na po ng tag-ulan. Kaya ayan, tuloy-tuloy po, hindi natin saka ganitong panahon August. Nung mga time na nagbabangka tayo from Action Radio to there sa may De Venecia o New De Venecia, nagbabangka si Action Bioli, no? Kaya ganyan na talaga ang panahon natin. Okay, sa ating pagpapatuloy. Okay, mamaya-maya po ay kakausapin din kung kumustahin din natin ang iba't ibang mga munisipalidad dito po sa Pangasinan. Kumustahin natin maya-maya ang bayan ng Manawag, no? Marami pa kayang pumupunta sa church despite of the situation. Marami pa kayang bumibisita sa Our Lady of Manawag Church. Diyan po sa bayan ng Manawag, subukan nating kapanayamin ang kanilang mayor, si Doc Ming Rosario. Dahil
dahil isa din yan. Actually, siya yung presidente ngayon chairman ng Mayor's League of the Philippines Pangasinan Chapter. Kaya siya din ang nakakaalam, syempre as the president, ay kinukumusta din niya ang kanilang mga kababayan o ang kanilang mga iba't ibang bayan, ang kanyang mga co-mayors, yung kasama niyang mga mayors, kinukumusta din niya, no? Syempre, siya yung leader nila siya yung presidente nila kaya kailangan malaman din niya ang sitwasyon ng bawat munisipalidad dito sa lalawigan ng Pangasinan, no? Nang at least ma-advise din niya or kung ano man yung pwedeng itulong sa mga ito, being the president of League of Municipalities Pangasinan Chapter. Pero meanwhile, habang kinukontak natin si Doc Ming, no? Si Mayor Ming Rosario, habang kinukontak natin dyan po sa bayan ng Manawag. Para po sa mga nais mag-shopping, ay nako, ayan tayo no? Pag-shopping ang pinag-uusapan, no? The Big Our Home Sale at Baguio Convention and Cultural Center up to 85% off. Pero sa kwanda, ang tutan mo action violet, Baguio tanay, paano tayo unlaod Baguio? Don't worry, kasi pwede po kayong mag-shopping kahit hindi na po nyo kailangang pumunta ng Baguio City. Kaya mahumanda na po kayo sa mga kababayan. I-ready po ang inyong mga checklist dahil meron na po, narito na ang Our Home Big Sale na gaganapin sa August 21 hanggang August 23. So bukas yan kasi August 20 ngayon, di ba? Diyan po sa may Baguio Cultural and Convention Center. Pero masarap din kayang mamasyal sa Baguio. Magpalamig. Sulit na sulit ang mga deals na naghihintay sa inyo, up to 85% off plus extra 10% off ang mga offers. May buy one get one at pwede pang mag 0% installment gamit ang mga major credit cards. Hindi makakapunta ng Baguio? Huwag kang mag-alala, no? Dahil may personal shoppers tayo sa nahandang tumulong sa inyo. Meron po silang personal shoppers. Yan po si SM na handang tumulong sa inyo. Tumawag lang po sa 0953-099-5343 para makapag-browse, makapagtanong at makapamili kahit nasa bahay lang kayo. Kita nyo yan kasi ang kagandahan ng modern technology natin. Pindot-pindot na lang at ikaw ay makakapag-shopping para ka na rin nasa Baguio City, no? So, wag palalampasin ang pinakamalaking sale ng Our Home at August 21 hanggang 23 sa Baguio Cultural and Convention Center. Our Home Big Sale. Kita-kits, okay? Bukas po yan, August 21 hanggang August 30. Inuulit po natin, no? Pwede po kayong mag-shopping kahit hindi nyo na po kailangang pumunta ng Baguio City dahil mayroon pong personal shoppers na handang tumulong sa inyo ang Our Home ng SM City. Yan So, sige na. Gora na. Gora na tayo. Mag-shopping. Especially, pag may home kasi, Our Home, andyan po yung mga gamit natin sa bahay. Diyan ako nakapamili nung lumipat tayo sa bagong bahay. Dami mo mapagpipilian at ngayon up to 85% off. Wow! The best yan. The best. Talagang magpapalpitate ka. Ito gusto ko to. Ganun, no? Lahat gusto mo. Diba? Dear Rose Montimayor, Pasyon at Rose, good morning. Ingat-ingat po kayo on your way to Alamina City. Mila po. Ganun, no? Ingat po at Rose. How I wish na I could be with you sa mga ganyang biyahe. Pero eto, nandito tayo sa Action Radio. You take care always po. Keep safe. Stay beautiful at your Rose. At stay laging mabait. Yung mga gamot nyo dyan na may susup-supon. At gabay sumansup-sup. Then at your Rose, gabay ito ibalistod baso. Ingat po. Okay,
sa ating pagpapatuloy ay ito kinokontak natin si Doc Ming, si Mayor Ming Rosario ng Dagupan ay ng Urdaneta City para po makumusta naman ang kanilang munisipalidad. Ang blessed munisipalidad na talagang dinadayo ng ating mga kababayan, no? So nasa linya po natin ang masipag magaling na mayor ng Manaoag City, pwede na, Mayor, no? Manaoag City. Yan po ay blessed municipality. Yan. At kumusta kaya? Marami pa kaya nagsisimba kahit na ganitong panahon? Doc Ming, Mayor, magandang umaga po. Live po tayo sa Action Radio. Yes, good morning, Madam Yoli. Good morning po sa inyong mga tagapakinig. At may araw nga po dito. Oo. Ngayon, at nakikita namin na blue naman ang kulay ng ating langit. Ay maayos at maliwalas po ang sitwasyon po ng panahon. Thanks God. Sa bayan naman ako. Thanks God. Pasensya ka na, Mayor. Bigla na lang kitang tinawagan, ano? Kasi namimiss Anytime na naman, kita. anytime. Basta Opo. ready. Always ready. Apo. Dito naman sa amin sa Dagupan, meron din blue sky. Kaya lang, syempre, may mga baha-bahang area. Diyan po ba sa bayan ninyo, Mayor, kumusta po ang iba't ibang mga barangay na naikutan na ninyo? Well, so far po sa bayan ng Manaoag ay wala pong naitalang pagbaha. No? Meron mga konting paglalim. Meron kaming admittedly po nung simula na nag-operate na ang San Roque Dam. Apo. Ay na-spare po, no? Ang bayan ng Manaoag sa mga malalalim na tubig. So, meron po lang po kaming dalawang sitio na binabantayan. Pero so far, okay naman. Nagkaroon ng konting erosion dito sa may sitio Candilasa, sa may barangay Nalshan. Pero ito po yung amin pong pinalagyan na rin, no? Nag-record kami ng mitigating measures para hindi na po lumala. Nilagyan namin ng boulders, no? Para po hindi na po umabot doon sa kalye mismo. Opo. At yan po yung ating babalikan pag may panahon para po may sa ayos. At lalo na po maprotektahan po yung daan ng barangay patungo dito sa sitio na ito. Opo. Opo. Pero may mga barangays kayo na along river, Mayor? May mga kailugan din. Opo. Meron po ng Violi, no? Pero pag medyo talagang tuloy-tuloy, napapansin ko na lumalalim. Pero eventually sa kalaunan naman medyo nagsasubside naman at talagang nakita natin na bumababa ang tubig after ng medyo tumila po mula. Iba talaga ang Manaoag. Blessed talaga ang inyong bayan, Mayor. Opo. Pero may mga quarry site din po dyan sa Manaoag. Hindi ho ba affected pagka ganitong panahon? Alin po yun Yung mga quarry site, Mayor, meron ho ba dyan sa Manaoag? So far po ngayon, wala pong pinahintulutan ng ating pong probinsya na quarry site dito sa Manaoag. Nung araw po at yung mga nakarang taon may mga areas na may quarry. Pero sa ngayon po ay talagang suspended at talagang hiligpitan po ng ating pong probinsya ang ating pong quarry areas. So far, wala po kaming na-monitor na pumapasok at kubukuhan ng ating mga graba dito sa ating mga river banks. Apo. Kumusta po ang Our Lady of Manaoag Church? Dinudumog pa ba kahit na ganitong panahon ng tag-ulan, Mayor? Well, alam niyo naman po ang pananampalataya, bulan bubagi po yan, ano man ang sitwasyon. Lalo na pag masama panahon at medyo may kalamidad, lalo pong talagang dumadami. Talagang napansin namin na mas nakakarating at talagang nag-i-effort silang umabot dito sa Manaoag. At nananalangin, nagsisimba dito sa Our Lady of Manaoag, City ka po. No? Kaya pareho po. In fact, tuloy po as scheduled yung mga misa dito. At pati po yung nagpapablessing, talagang meron talaga. No? Kahit na po tag-ulan, ay nakikita natin na meron pa rin mga bisitang dumadaan. At nakaka-visit sa Our Lady of Manaoag. Opo. Although meron tayong nabalitaan na yung habang pinapablessing ay nabagsakan ng punong kahoy, Mayor, no? Paano po ang pangyayaring ganoon? Yes, tama po yun. Nung actually, medyo matagal na rin po yun. Ilang buwan na po nakaraan. Nung doon mismo sa may blessing area, out of the blue, walang hangin, ay bumagsak nga itong puno ng akasya. No? Itong mga akasya kasi dyan, yung mga century-old na po yung mga akasya dyan. Kaya nga ngayon po binabantayan din namin at ng Basilica. In fact, pinapasuri na rin yan sa DNR. Kasi hindi lang po yan. Last week lang, ay meron ulit bumagsak dito sa may malapit sa Pilgrim Center na mas malaking puno. At nangyari po gabi, madaling araw. Kaya
wala pong nasaktan. Pero may Thanks inabot God. lang na isang service vehicle na tricycle ng ating pong mga empleyado ng Basilica. Kaya yan po yung ating pinagtulungan na iayos at i-clear. Opo. Pero ito po nagbigay ulit ng idea na kailangan suriin talaga. Opo. At nag-offer na rin po ang ating lokal na pamahalaan na mag-implement ng trimming. No? Iti-trim ito medyo mahahaba na yung sanga ng mga akasya sa loob mismo ng Basilica. At pumayag naman, in fact, nandun na po yung request ng ating pong kaparihan sa Our Lady of Manawag na mag-implement ng clearing at saka yung trimming ng mga puno na century-old na mga akasya sa loob po ng Basilica doon sa likuran. Parking areas, Mayor, kasi nung the last time na pumunta ako dyan, meron pa rin yung mga parking boys ba? Ano ho ba ang usapan or paano po na-regulate itong mga ito? And then meron na ho ba tayong designated parking areas aside from doon po sa may likuran mismo ng church, Mayor? Yes, yan po ay patuloy na challenge dito at kung mapansin niyo po sa panahon ng linggo, araw ng linggo ay pati po yung mga pribadong mga kalupaan sa paligid po ng Basilica ay nakukonvert sa parking area. So admittedly po talagang medyo may kakulangan po sa parking at yan po ay patuloy natin pinaparating at hinahanapan po ng pondo para magkaroon ng isang area. In fact, may mga nag-o-offer din, Madam Violi, na ng multi-level, yung metal na multi-level parking. Yan po yung kailangan ng bayan ng Manawag. May mga proposals pong lumarating po sa aking tanggapan at yan po yung dinudulog ko rin sa probinsya at offer sa ating congresswoman para po ma-address ang itong problema sa trapiko at problema sa parking, lalo na pag talagang ang challenge lalo na pag-araw ng linggo, itong holding talaga ng sasakyan na nagagawin po dito sa bayan ng Manawag. But at the same time, ay naging livelihood din talaga admittedly ng ating mga kababayan ang pagpaparking at candles. Pero sa atin po silang nire-regulate din, inorganisa ang kanilang mga grupo per area para po, sabi ko nga, dapat meron alituntunin at patakaran din ng inyong papaparking, hindi pwedeng strike anywhere, gawin ang gusto ng gawin, hindi po, Yes, so nagkaroon na po ng mga leaders na parking na kasama rin po nila at pinili po nung tinulong namin sila para po per area. Kung meron pong may tala na medyo isolated na mga kaganapan dyan o kaya po plate, ay medyo madali na po namin na titrace at mismo sila na mga kasamahan din ng mga grupo na nandun sa area na yan, ay sila mismo ay talagang dinadala nila yung nagkamali na kasama nila at nadidisiplina naman. So far, nag-i-improve po at patuloy namin pagsusumikapan po, Ma'am Violi, na ayos sila. At ito nga, may mga IDs na ngayon, may mga reflectorized vest. At sunod na po yung kanilang uniforme, color-coded para po kung area na ito, may orange to. Kung ni-report po ng ating pong mga bisita na may problema po doon, madali lang po natin hanapin. At yun nga po ang aming patuloy na tinututukan ngayon dahil marami talaga admittedly siguro kahit binibilang namin combination ng candle at saka parking boys. Around 400 plus. Mga head of family, karamihan din na naghahanap buhay. So, nakalatag na rin po at for implementation na rin dahil aprobado na ng Sangguniang Panlalawigan itong parking at saka traffic code. At hinihintay lang natin yung IRR para ito po tuluyan ng may implementan din dito po sa aming bayan. Thank you for that. Siguro sa mga bisita natin, tignan na lang ng kulay, yung kulay ng vest nila, para yun ang tatandaan. Kung sakaling magkaroon ng problema, yun ang babanggitin ka agad. Tama po po yun, Mayor? Yun po. Saka medyo talagang ito po, may standing order tayo sa PNP rin, sa local PNP na meron kaming all or none principle kaya nga nag-iingat din po sila na magkamali at saka magka-problema dahil nga parang apektado po sila lahat pag meron po naging problema nilang kasamahan. Kaya nga tulong-tulong po kami at tumutulong din po sila mismo na disiplinahin itong mga minsan na medyo umaabuso sa kanilang hanay, sa kanilang area. At siyempre naging epektibo po na talagang kita namin kaagad, nahahanap namin kaagad itong mga medyo nagkamali o kaya siguro mabuso at nadidisiplina rin po. Kaya nga kahit pa paano po, based on survey at record namin ay talagang
isolated at konting-konti na itong mga naitatalang ganito. No? Opo. Sa aspekto naman po, mabanggit ko na rin itong Yes, mga yes, please. minsan, halos wala na rin pong naitatala. At kung meron man, lumalabas, hindi pa taga-Manawag. No? Yung mga bisita rin. Oo. Kaya nga po, importante po ang pakikipagtulungan at ito nga, parating na po dito, nagkaroon na kami at malapit na po yung pirmahan ng MOA ng ating mga DOD. Itong mga sangay po ng PNP na meron silang mga bomb sniffing dogs Okay. at mga drug sniffing na talagang magbe-base na po dito sa bayan ng Manawag, Manabioli. Opo. At yun nga, malaking bagay dahil nga regularly ay mapapanaling nila ang mga busy area, lalo na sa simbahan. Opo. At may sisiguro talaga itong sa aspekto naman po ng seguridad dito po sa Our Lady of Manawag Basilica at sa paligid po ng ating simbahan. Pero ako, pag nandyan ako, dyan na lang ako nagpo-park sa harapan ng munisipyo. Binabanggit ko na lang pangalan mo, bisita ako ni Mayor. Automatic po yan. Automatic yan. Ipag nyo lang doon, kapay nyo. At dito nyo medyo masikip din. Pero, yun nga, pag may nakita akong available, sige, surog ko lang tampong suluganan. Opo. Opo. Mayor, syempre, walang masyadong binabaha. Aray kabaluyan tayo, ang gira masyadong magkaukulan na ang tawag sa ayuda. Pero just the same, paano po ang tulong na ginagawa natin sa ating mga kababayan pagka ganito, hindi masyadong makalabas, Mayor? Ay, magano, takyan. Anli. Anli serbisyo tayo. Kanyan, magano, Mayor, ang aking, kasi kalala mo yung tatawag at shock. Sige pa, please, Mayor, tawagan mo na. Ayun, no? Pasensya ka lang, Mayor, kasi anli serbisyo tayo eh. Ayan, so yung aking tanong kanina, syempre wala namang masyadong binabaha, so hindi ka pwedeng mag-declare ng state of calamity or pwede ba yun hindi pwedeng gamitin yung ating calamity fund. So paano po natin tinutulungan ang ating mga kababayan na ganitong syempre hindi masyadong makalabas, Mayor? Well, patuloy naman po yung programa at yun nga, pangatlong araw na po na walang pasok. In fact, nung Lunes din, wala nang pasok. Tapos may national declaration po ng magkakasunod na 3 araw. Hanggang ngayong araw, no? Opo. Kaya nga, ang mga nasa municipio po, itong ating mga frontliners department na concerned sa mga responders like RHU, MSWDO, NDR. But, ako nga, for the past 2 days, hanggang ngayong araw, ay tayo rin tutungo sa munisipyo. Dahil nga, nasasayangan ako actually sa araw, no? Dahil medyo maganda naman itong panahon. Kaya naman po ang mag-opisina. Kaya nga pati yung ating mga department, nag-usap-usap po kami na ipagpatuloy namin na may magawain. No? Sayang naman po. Bukas nga, holiday, talagang rain or shine. Ay holiday nga dahil nga Hino Day naman. Opo. At sayang tumingo, kaya nga po winarapat ko, tinawagan ko po sila kanina na mag-report muna, tingnan natin ano magagawa natin. Kaya sayang naman po itong linggo, hindi na po itong araw, na dumaan dahil nga puro holiday na nga ang deklarasyon at nangyayari. Tama po yun. Kumusta naman po ang aspeto ng kalusugan ng mga tiga-Manawag, Mayor? Ano po yung usually na sakit na nararamdaman ng mga kababayan natin dyan? And how is your medical supplies, health supplies po dyan sa bayan ng Manawag? Well, isa pong prioridad dahil siguro dahil tayo po isang doktor din may profession na kasi pag-itingin ng programa ng atin pong preventive side ng aspekto po ng kalusugan. At yun nga, mapalad po kami dahil nga dito sa Manawag, ang aming po rural health doctor ay isa pong espesyalista, no? Sa board certified fellow ng internal medicine. Kaya nga, may umangat po talaga ang management ng aming pong mga kababayan. At maliban po dyan, ito nga, ongoing actually yung vaccination ng tigdas at rubella. Ayun, opo. Ay rain or shine po, talagang umiikot sila sa mga barangay as scheduled. Okay. Dahil may talagang ibinabang schedule po ang DOH na sundan namin. At maliban dyan, normal po ang kanilang operation since Monday. Despite the declaration nga, ay nandun po full force pa rin ang ating pong mga health workers sa rural health unit. At as to the medicines naman, availability, pinagsusugikapan din, no? Kasi marami rin pong kumukuha. At maganda po ngayon dahil nga kaantabay po natin ang provincial government ay nagpapadala po ng augmentation ng mga gamot. Opo. No?
dito po sa ating bayan. Kaya nga po ito, at hopefully within the year ay ito nga, bubuksan na rin po namin aming Super RHU. Na-receive po kami yan. At medyo slowly pinag-furnish na po namin at siguro towards the end of the year ay mag-ooperate na rin. Kaya magiging dalawa na po ang ating RHU dito po sa bayan ng Manaoag. Saan po magiging location ng Super RH ninyo? Well, doon po sa Barangay Kabandanan, katabi po Okay. na yung mga ibang extension offices ng ating pong munisipyo. Nandun pong engineering, municipal okay. agriculturist, at may isang NCDC International Daycare Center din na magkakatabi po doon, complex. Kaya nga maligtas din dahil nga malapit naman po yan sa highway at may security guard din doon sa area na yan. Kaya nga nagiging busy na rin sa area na yan. At magiging catch basin po ng more than half po itong bukas na po ito, magiging catch basin ng more than half ng ating pong bayan. Itong patungo po ng bayan na papuntang barangay, papunta po ng Urdaneta, marami-rami po yun. Ay instead na tutungo pa sa bayan, ay doon na siguro sa Super RHU ng ating pong pamahalang lokal ang kanilang tutunguhan kung ito din ang bukas na. Opo, at saka mababawasan na rin ang flow ng traffic dyan sa population area sa bayan mismo. Ano po, Tama Mayor? rin po yun dahil napakasikip na po dito. So, Tama. pasikip ng pasikip dahil nga kadami nga po ng nagagawin dito. Opo. Kasi umaasenso na ang Manaoag nagdadatingan na ang mga malalaking negosyo dyan sa inyo, Mayor, during your term. So congratulations for that, Mayor. Ay, salamat po. May mga pabukas na po at mga planong mga ipat-isa pa yung mga accommodations areas like hotels na inaasahan po natin maybe within the year or two. Ay ito po yung magtatay. Kasama po dyan ang Ganson, ang Tubong Monarch, Mini Monarch Hotel. Yun. Na kanila din kung binabalak na ipatayo dito. May mga lupa na po sila dito na talagang kinuha para po sa purpose ng pagpapatayo ng mga additional na mga accommodation area dito po sa Manaoag. Opo. At sabi nga namin, Ma'am Yoli, Opo. na dalawang yung mas mahaba po nilang pamamalagi dito sa bayan ng Manaoag ay ikabubuti ng Manaoagenyo at ng bayan namin. Dahil siyempre, pag tumagal sila dito, katumbas po niyan ay trabaho, hanap buhay, at kita po ng ating mga kabayan. Tama po yun, Mayor. And not to mention, of course, dahil meron kayong Manay Gina, meron kayong serbisyong De Venecia, no? Pagmamahal De Venecia. Of course, hindi po mawawala at hindi po yan may pagkakailan na talagang hindi po at never po napabayaan ng aming bayan sa serbisyong 3-in-1 noon at ngayon nga nandyan si Cobra Suman na talagang 3-in-1 pa din daw. no? Mayor, 3-in-1 pa din. 3-in-1 pa rin. Opo. Oo nga, tama po. At saka ramdam po yan, at saka talaga ang aming pong sandigan at lapitan talaga. Yes. Lahat po ng klase ng aming pong soliranin na hinaharap dito po sa aming bayan Manaoag. Opo. So for now, wala pa rin klase, no? All levels, tapos bukas holiday, Monday, tingnan muna natin. Ano po, Mayor? Opo, isang linggo na. Opo. 3 linggo na. Tatlong linggo Matapos na, yun, yes. Opo. Ang nakabakasyon at alam mo, pag nakikita po ako ng mga bata dito, parang napatalakpak sila eh. Dahil nga, maraming abangers. But again, sabi ko nga po, Yes, maraming dahil abangers. ang kaligtasan at kalusugan kung Opo. kinakailangan. Every time na tayo magsuspinde, gagawin po natin yan. Pero siyempre, kailangan din suriin, pag-aralan, at tignan po yung mga forecast para po hindi naman pumasayang itong mga naka-schedule na mga lessons ng ating mga bata. Ito nga, tinitignan natin. So kasi siguro mangailangan po ng mga additional na mga siguro Saturday classes, no? Right, opo. Para po mahabol naman ng ating mga mag-aaral. No? So yung alam naman natin po yung modular o kaya yung Yung mga online na mag-aaral ay Opo. pwede siguro epektibo sa iba pero siguro sa mas nakakarami parang wala pa rin effective. Tama yun. Kaya Opo. mas maganda pa rin po yung face-to-face. Kaya Yes. pagdasal po natin na talagang umayos yung panahon Sana po. para po balik na rin sa normal yung pag-aaral ng ating mga estudyante no? Sa hindi lang sa Manaoag, sa ating sa buong Pilipinas. Opo, tama yun. Mayor, maraming salamat. Panawagan mo po. By the way, last ko lang po. Kumusta po ang Mayor's League of the Philippines Pangasinan Chapter? Di ba ikaw po ang presidente sa Pangasinan? Opo ma'am, yes po, nakita natin po na talagang punong abalalan na po yung ating mga kapwa mayors na medyo mas mababa po yung kanilang mga bayan. Opo. Yung mga naririnig natin na parati pong talagang nababaha,
Tulad po may mga deklarasyon na rin ng state of calamity sa mga ilang bayan po sa ating probinsya. Dahil totoo naman na talagang yung baha po sa kanilang lugar ay talagang makita natin na mas malalim na dihamak. Kaya nga, ang alam natin, ang deklara na po ang Santa Barbara, Bugalyon, kasama po ang Mangaldan, at yun lang so far, at Dilit Kalasyaw yata, deklarasyon na rin. Ito yung mga common na talagang narinig natin na lumalaban sa malalim na tubig every time na may mga tuloy-tuloy na pag-ulan. At nakakatuwa po dahil nakita natin ang ambag at tulong ng probinsya, ambag at tulong ng kanilang mga congressman, at syempre yung effort ng local government po nila sa pagtulong din at pag-abot ng mga ayuda sa mga nasa ladpa at mga nahihirapan sa pagbaha sa kanilang mga lugar. So far, so good naman po sa iba. So, may mga isolated na malalim, pero nasa-subside naman. At nakaka-survive naman po yung ating mga ibang kababayan sa ibang lugar sa Pangasinan. Dahil po dito sa mga patuloy na pag-ulan na ito. Nanonood sa atin si Councilor Jonathan Ramos ng Lingayen. At yes, good morning, Conti. Nanonood sa atin sila daw apektado na ng mga magsasaka at mangingisda sa aming bayan. Kwento ng Councilor. Good morning po, Councilor. At meron din tayong viewer from Korea, Mayor, na taga Manawag. At meron din tayong nasa Canada. Diamido family. Yan po sa may Pugaro. Nasa Canada po sila. Yes, magandang umaga po sa inyo. At nanonood sila sa atin. At of course, level up na talaga ang ating pong programa sa Biyoni sa inyong stasyon dahil nga international na ang mga listeners everyday. Tubol Pugaro man, Mayor. Tubol Pugaro ba? Tubol Pugaro, yung pong sa barangay Tubol po yan. Yan. Dulo. Regards daw, Mayor. Yes, mabuhay po sa regards sa inyong lahat at mabuhay at okay, nandito po tayo. Okay, so far naman ang ating bayang Manawag, mga kababayan natin sa panawagan nyo na lamang po siguro sa ating mga kababayan, especially sa mga bata, na huwag munang lalabas dahil umuulan-ulan pa, Mayor. Yes po, maraming salamat, Madam Jolie, sa pagkakataon muli na tayo po'y makapanayam ng inyong pong programa. At ito nga po si Mayor Dr. Ming Rosario po ng Pinagtalang Bayan ng Manawag. At patuloy po tayong mapagmasid sa mga kaganapan. Minsan po, may araw dito sa ibang lugar, umuulan. Kaya mas mahalaga po na dahil tag-ulan naman talaga ngayon na magdala ng panangga sa ulan kung kinakailangan po na lumabas at pumunta po sa mga importanteng pupuntahan. Pero kung hindi naman mahalaga, ay siguro mas maganda lalo na po sa ating mga anak at ating mga mas chikitings na manatili na lang po sa bahay, para po sigurado dahil ito nga umaaraw pero biglang ulan na naman. Kaya nga hindi po ito kakansilahin ng ating pong national government kung wala po silang nakikita na forecast na mga pag-ulan na mananakas sa mga darating na mga oras. At buti na po yung sigurado na tayo importante po ligtas at malayo po sa sakit ang ating mga anak at tayo rin po mismo bilang mga magulang na maging mapagmasid at ito nga, bantayan natin din pagpapasok na huwag tayong magkampante yun nga, may kaganapan nangyari po sa Sambuanga ulit nakakalungkot na medyo siguro kailangan po ng extra effort lalo na starting from the parents ating mga magulang na gabayan, hindi lang po enough yung napakain natin at napadala sa eskwela siguro kahit pa paano sundan natin ng konti itong kanilang mga pinaggagawa, saan sila nagtutungo, sino yung mga kaibigan niya na nakakasama niya. Ay sa tingin ko po, malaking bagay po ito na makakatulong para yung mailayo natin sila sa anumang mga pwedeng mangyari. Iba na po yung panahon, napakabukas po ang ating pong internet at siguro kailangan ng konting restrictions dito at umpisa po yan sa ating mga bahay. Tama yan, at naniniwala rin po ako na tinitignan na rin po ng ating mga mambabatas sa national government, sa Kongreso at sa Senado, na siguro magkaroon ng maliit na konting paghigpit sa mga pag-access at ang mga ginagawa ng nakukuha na kisita sa internet. At ako po'y susuporta, kami po 10 ng mga mayors ng Pangasinan na siguro panahon na tingnan po ito ng mas malalim. Para po, kasi kung ito po pwede mangyari sa isang pribadong paaralan, such as yun nga sa Ateneo. All the more na mas bukas po
po yung ating mga pampublikong paaralan Mhm. na pwedeng talagang mangyari. Kaya nga po, starting from the parents, then of course to the local officials, mga ating mga sa mga pinsakalpan guro at mga school heads, ay tulong-tulong. Ang ginawa namin dito, by the way, Madam Violi, Yes, ay yes, please, Mayor po. nag-create po kami at continually kinikreate po yung ating junior responders. No? Ito po originally, ang pangalan ay Junior Police. Junior Ay introduce ng responders. ating lokal na PNP. Ngayon po, nag-anak na pumilili po tayo ng responsible students na pwedeng tumulong na nasa dyan, naka-immerse sa kapwa estudyante, na pwedeng maging mata at tainga ng ating pong pamahalaan, lalo na pong law enforcement agency, na may parating yung mga observations nila sa tingin nila ay medyo kakaibang galaw Opo. ng ating mga kapwa estudyante nila, na may parating agad. Critical po dito, Madam Yoli, yung, yung reporting, yung time ng Yes, yes. Time elements, opo. Marami, time is always of the essence. No? Right, right. At kung ito po yung maaga pong maagapan, ay sigurado po makakaligtas po ng anumang kapahamagan sa ating mga mag-aaral. So, patuloy nag-create nga po kami ng task force dito to that effect na yung task force na kaayusan at kaligtasan ng manawagin yung mag-aaral. At very open po ang ating mga PTA officers, Opo. starting from the federation, na pagtulungan. No? The bottom line, pinakamalaking role po dito ang magulang. Pangalawa po, ang kanilang pangalawang bahay sa paaralan. Tama. At siyempre, nandyan po nakatutok din na ating lokal na pamahalaan at kapulisan. Opo. So, pag nagtulong-tulong, wala pong imposible Tama yun. Opo. na magawa at force ma-address itong growing number po ng karahasan na nangyayari sa ating pong mga paaralan ng Yoli. So, organized na yon, Mayor? Especially yung junior responders? Organized na po? Yes, junior responders at i-credit po ito ng ating pong NDR din. Opo. Kaya nga kahit paano po, napondohan po ito ng konti para po sa pag-umpisa. At ito po patuloy po natin pag-iitingin para po mas marami ang ating pong mga, kasi po, ang napansin natin, pag meron ka agad pulis o kaya guro doon sa lugar, ay hindi mga bata at bumabait. Pero minsan nga, pagkasama niya yung mga barkada niya at minsan po, influensya ng kanyang mga kaklase, Opo. iba ko nangyari. Kaya nga dapat masundan pa rin at nakita namin na ito po yung magandang paraan din na yung ating po mga ibang mata at ating mga ibang tainga na titingin po dyan, sariling naka-immerse na kapwa estudyante din po na nag-volunteer at nakita natin na responsable din base sa ating pong pag-assess sa kanila na malaking bagay na mga katulong po na maibsan at may layo ang mga ibang mga napamakawataan dito sa mga nangyayaring mga karahasan na ito. Opo. Napakagandang hakbangin yan, Mayor, kasi sila mismo na magkakaklase, magkakaedad, ang nakakaalam ng activity ng bawat isa. Di po ba, Mayor? Tama po yun. At magiting ko rin, maliban po dyan, openly, nagbigay na rin po ng autorisasyon ng ating mga PTA at mga school officials na pinahihintulutan ng ating kapulisan. Yun. Dahil ito po hiningi ng PNP, dahil hindi basta-basta papasok po ang pulis Opo. sa mga campuses na wala pong autorisasyon na binibigay po ng ating pong PTA at ng mga school officials nga. At ito po, openly talagang lahat po, lalo sa mga high school campuses. Opo. At yun nga, pinag-igting talaga admittedly. At tinitingnan din po ngayon dahil nga ang kwento po doon sa Zamboanga ang nangyari, nakapasok po openly yung sasakyan. Kaya nga, lalo na po dito sa Manawag National High School, mayroon silang more than 6,000 na estudyante. Pati po yung pagpasok ng mga sasakyan po ngayon ay nire-restrict na rin kung hindi po identified at markado na pagmamayari ng guro, kaya yung pagmamayari po ng paaralan ay medyo nagre-restrict sila sa pagpasok na kaya mga campuses ng itong mga privado na hindi kinulang mga sasakyan. Tama yun. O kasi nasa loob pala ng sasakyan yung mga almas, Mayor, no? Kaya, tama po, kaya medyo open na kalusot. Opo. At maganda yan kasi pinahintulutan ng mga pulis na makapasok ng paaralan. Kasi meron nga silang guidelines na hindi pwede ang pulis na pumasok ng paaralan. Meron po. So ngayon okay na dyan sa inyo. Opo, Kaya Mayor. with that authority ay
nakakapasok sa anytime. Kasi minsan po, lalo na pag sa PNP ang nakikita nila, iba po yung, talagang yung compliance ng hindi lang po estudyante ng Right. mamamayan. No? Opo. Pag yung police mismo na naka-uniforme ang nakikita po nila, may visibility pa lang, ay Correct. deterrent na po kagad Correct. sa mga bagay-bagay na pwedeng mangyari. No? May mga nagbabalak ng masama, ay nagdadalawang isip at hindi ho natutuloy talaga na may takot. Opo, Pulis tama na yun. nakita. Kumpara mo sa isang, siguro sabihin natin po, targetano, o kaya Guardia, opo. Blue ganito, guards. o kaya guardia lang ito ng paralan. Pero pag PNP na, yung formado, nakita natin talaga yung compliance Oo. ng ating mga mamamayan, lalo na ating mga estudyante. Tama yun. Pag police visibility, iba ang dating, Mayor, no? May security. Tama po yun. Opo, may mabuhay daw kayo, sabi ni Councilor Jonathan Ramos. Mabuhay po kayo, Mayor, sabi Salamat, niya. John C. Jonathan, maraming salamat po. Oo. Tsaka regards din daw kay BM, Doc Jerry, sabi ng mga kababayan ninyo na nasa Canada, Mayor. Yes, ang aking pong nakakatandang kapatid. Oo. Ang isang nakakatandang kapatid. Ano? Maraming nagtatanong po kasi sinong mas matanda sa amin. Kaya nga sinasagot ko na po. Nakakatandang, siya talagang nakakatandang kapatid, no? Meron tanong dito, man Vice Governor si Mayor Ming Kwanda. Hindi po. Meron pa kayo isang term, di ba? Yes, ano po yun? Meron pa kang isang term as mayor ng Manawag. Yes, ma'am. Meron pa pong one term at kahit na paano, passionate at nag-i-enjoy din Apo. sa pagsisilbi sa ating mga kababayan. Sabi ko nga, alam mo po si Suneto, burok pa siya lamang. Yes. So habang na tayo nakaupo dito, kaya Right. might as well do my best. Habang nandito po tayo, binigyan ng pagkakataon ng Manawag na pagsilbihan sila sa ganitong kapasidad. At saka ang daming improvements, ang daming magagandang nangyari during your term and kailangan ka pa ng Maraming Manawag, salamat po. Mayor. Apo. Maraming salamat po. Thank you so much for this time, Mayor, na kahit bigla-bigla kitang tinawagan ay nandyan ka para magbigay ng impormasyon. Opo. Thank you so much po. Maraming salamat, Ma'am Fiona. Ingat po kayo. Maraming salamat po at anytime, tawag lang po kayo at Opo. kami po'y malugod na magbibigay parati ng updates sa kaganapan po dito sa Pinagtalang Bayan ng Manawag. Maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat. Thank you so much, Mayor. Blessed na din ako kasi nakausap ko ang Mayor ng Blessed Town. Apo. Thank you so Sorry, much. Papilito. Yes, Rosario din. Nang Rosario lang, gano'n wadya ako Action Radio. Thank you so much po. Thank you. Apo. Thank you so much, Mayor. Ingat po kayo. Apo. Okay, so yun po mga ka-aksyon, si Mayor Doc Ming Rosario. O di akapan Rosario tala, action ko dawa. Ang gano'n man po programa tayo mga issue ng bayan. So ayan po, ipinagpala nga sila, walang binabaha at wala pong mga untowards incidents na nire-report, walang tumataas na tubig sa kanilang mga kainugan. May kainugan din po sila dyan. Thank you so much, Mayor Doc Ming Rosario ng pinagpalang bayan ng Manawag. Good morning. Thank you so much, Consi Jonathan. Thank you for viewing. And I hope to have you here also for an interview para kumustahin din ang inyong bayan ng Manawag. Ay, Manawag ng Lingayen. At sabi ni Madam Luisa Valdez Carrera, watching with you, Action Radio #1. Thank you. At yung mga friends ni Lisa, ni Madam Lisa, good morning po sa inyong lahat. Banggitin nyo nga po yung mga friends ninyo dito para mabati din naman natin sila. At syempre sa iba pang mga viewers natin, magandang umaga po sa inyong lahat. Magpapatuloy po tayo pagkatan lamang na ilang mahalagang paalala. Mga issue ng bayan, Hotline! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Aksyon! Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield
soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Action! Radyo! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hi, I'm Rene Salud, ang inyong fashion ambassador to the world. MX3 Capsule, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Action! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang champion na Milyonaryo Pa. At ngayon may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita
makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ay, bakit hindi ka kasama sa mga na-promote? Di bale, may susunod na batch pa naman. Mas pagbubutihan ko pa. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, hindi sumusuko. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Sarap talaga magkape, no? Lalong-lalo na kapag kayong kape, alam mo na bawat higop mo ay may benepisyong sumasabay. Benepisyo para sa ating kalusugan. Ito yung kape ko Sed Paniawan Coffee. Lasang-lasa mo talaga na yung sangkap, puro at natural. Kaya switch ka na dito sa Sed Paniawan Coffee. Ito yung kape na matapang. Kaya kang ipaglaban. Ipaglaban sa anumang uri ng karamdaman. Sed Paniawan Coffee. Isa ito sa dekalidad na produkto ng Sed Marketing. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Danom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni, at kiwala na sarilin koneksyon na Danom at Abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City, Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water, 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Danom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Danom at Bilay. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1.
Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1 MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Patuloy ang inyong pakikinig sa mga isyu ng Bayan Hotline. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Alright mga ka-action, tuloy-tuloy po tayo. Pakiram na ng oras ng kababaihan in action ni Action Dab. Sorry Dab, hindi pala ako nagpagpaalam sa'yo. 22 minutes after 9 o'clock in the morning. At tuloy-tuloy po tayo dito po sa 4th District ng Pangasinan. Sa gitna po ng baha, sa gitna po ng tuloy-tuloy na pag-ulan, ay nandyan po siyempre sa Dagupan City, si Mayor Belen Fernandez, na siya mismo po ang nangangasiwa to make sure na wala pong nalalampasan ng mga kababayan natin na makatanggap po ng mga mga food packs yan mula po sa DSWD, at pinapasalamatan nila Secretary Gatchalian ng DSWD. At sa 4th District ng Pangasinan, nangunguna mismo si Manay Gina de Venecia, ang ating congresswoman ng ika-4 na distrito ng Pangasinan, na alam mo yon, yung isang kahon na ganun, kung gaano kadami yung laman nun, hindi man yan tuluyang makakasolve sa problemang nararamdaman natin. Hindi man po yan tuluyang makakapagbigay ng kaginhawaan. Pero yung makikita nila ang nagmamahal na Manay Gina, Congresswoman Manay Gina ng 4th District ng Pangasinan, malaking bagay, di ba? Yung banggagaan ng pakiramdam mo, knowing na merong talagang tumutulong para sa'yo, tumutulong sa atin. No, sabi ko nga, hindi man ganap na masusolve ng isang kahon na yan na pagmamahal na food pack para sa mga kababayan natin, pero yung makita kanila, maramdaman kanila, maramdaman ang iyong pagmamahal, no, sa ating mga kababayan na naapektuhan po ng ganitong sitwasyon, ng tuloy-tuloy na pag-ulan, ng pagbaha, malaking bagay po yan. So ito, pakinggan natin ang mensahe sa atin ni Congresswoman Manay Gina de Venecia ng 4th District ng Pangasinan. Diyan po sa Mangaldan, at umikot din po siya sa bayan ng, o dito sa lungsod ng Dagupan, sa Poblacion Oeste, at ilang pang mga barangay na talagang binabaha. So ito yan, okay na, Action Conrad. Yung mensahe ni Manay Gina sa bayan ng Mangaldan para po sa mga kababayan natin. So nandyan din siya sa may Poblacion Oeste, sa Mayombo, PNR site Mayombo, at iba pang mga barangay na talagang pangunahing binabaha, Bacayao Sur, no? At dyan po sa iba't ibang barangay po ng bayan ng Mangaldan. Kinakal ko yung Bayambang, Mangaldan, na talagang personal na pumupunta para makita po at makumusta ang ating mga kababayan. Sabi ko nga sa inyo alam mo yun, kahit na konting bagay lang yan, pag naramdaman mo siya, nakita mo siya, makagagaan na ang iyong pakiramdam. So ito po, si Manay Gina de Venecia ng 4th District ng Pangasinan. So good morning po sa mga nanay natin. Nanay Upeng Orotaya, dyan po sa may Bunlag, Binmaloy, at syempre to Super Mega Nanay Tess Oviedo ng Kalmay at ng Mangaldan. Maraming salamat po. Ingat-ingat po kayo lagi. Huwag po muna masyadong lalabas, ha, mga nanay, pag walang pong gagawing importante sa labas. Okay? Syempre dyan po sa Philippine British Assurance Company, syempre kay G at kay Madam Cerilla. Good morning. Ingat-ingat po kayo. At sa iba pa mga viewers natin na lagi pong nandyan, sumusubaybay sa atin. Maraming salamat po, of course, kay Ate Zen Estrada Mendoza. At dyan po sa Tayug, no, Tirado family. Okay, nandito na po si Manay Gina de Venecia.
Okay, 27 minutes, makaran po ang alas 9 ng umaga. Tabayanan po niyo ang kababaihan in action. So ito po, parinig ko lamang po sa inyo ang mensahe ni Congresswoman Manay Gina De Venecia sa kanyang tuloy-tuloy na pagbisita at pagbibigay ng pagmamahal sa ating mga kababayan sa iba't ibang bahagi ng 4th District ng Pangasinan, yan po sa Mangaldan at dito po sa Dagupan City. Ito po. Kami ng 95 to 98%. Maraming salamat, Mangaldan. Ang pamilyang De Venecia, kahit ilang beses mamatay at mabuhay, hindi namin kayang maibalik ang aming utang na loob sa Mangaldan. Mahal namin ang Mangaldan. Salamat, salamat, salamat. Dahil sa inyo, si Kuya Joe naging speaker ng 5 terms. Yan ang talagang nag-break ng history sa buong Pilipinas. Siya lang naging speaker ng 5 terms. Yan ay pasalamat namin sa Mangaldan dahil binigyan niyo siya ng napakalaking boto. Salamat Mangaldan, salamat Mangaldan, salamat Mangaldan. Ngayong hapon po, ako'y nagpunta dito para mag-distribute ng mga relief goods. Pasalamatan po natin ang ating mahal na Pangulo, Bongbong Marcos. Palakpakan po natin. At si Secretary Rex Gatchalian ng DSWD. Okay, so, ano man, action call, right? Putol. Okay, anyway, may pictures la. So, ayan po, no? Maghapong umikot po si Congresswoman Manay Gina De Venecia sa mga barangay sa 4th District ng Pangasinan. Bit-bit ang DSWD relief packs, food packs. Pero, higit sa lahat, no? Pero higit pa sa bigas at grocery, ang dala niya ay pag-asa. Ayan tayo, si Manay Gina. Laging may dalang pagmamahal at may dalang pag-asa para po sa ating lahat. So, taus-pusong pasasalamat kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. at sa DSWD sa patuloy na pag-agapay sa ating mga kababayan at isang paalala sa bawat pamilyang Pangasinense, hindi kayo nag-iisa, kasama ninyo si Manay Gina sa hirap at ginhawa. Alam natin yan, ramdam natin yan na palaging nandyan po ang ating Congresswoman Manay Gina De Venecia sa anumang klase ng problema, sa anumang klase ng mga nararanasan natin na ito ganito yung pagbaha at mga problema nandyan po. Pag nakita na natin ang Congresswoman natin, ang ating Manay Gina De Venecia, parang nagmamahal, Manay Gina De Venecia. So again, gaya ng sinabi ko, hindi man po ganap na masusolve, hindi man po ganap na mawawala ang ating mga problema, especially pag kayo mga binabaha na sa loob ng bahay, nitong mga isang kahon na pagmamahal. Pero again, yung maramdaman natin siya, makita natin siya, at alam natin na she cares, no? Manay Gina cares talaga, ay buong puso na mababawasan na po ang ating mga nararamdaman na paghihirap, no, depresyon dahil sa tuloy-tuloy na pagbaha sa ating mga lugar. So ayan po, tuloy-tuloy po siyang umikot sa iba't ibang barangay sa 4th District ng Pangasinan. Si Congresswoman Manay Gina De Venecia, ang kalinga nakikita sa gawa at nararamdaman. Kaya sabi ko nga, higit pa sa bigas at grocery, ang dala niya ay pag-asa. Ayan po, si Congresswoman Manay Gina De Venecia. Maraming salamat po sa pagmamahal. Thank you. No? Thank you for loving us always and forever. Ayan, si Congresswoman Manay Gina De Venecia. Okay? Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang tabayanan po ninyo, mga issue ng bayan ay kababaihan in action, ni Action Dab, Action Radyo Hataw, ni Action Nahikam, Love Notes Unlimited. Pero mamaya po ay meron tayong kapihan. Kasama po natin dyan ang Department of Health Regional Office para po malaman natin ang iba't ibang mga klase ng sakit at anong dapat nating gawin para tayo po ay manatiling malusog sa kalagitnaan po ng ganitong sitwasyon na pagbabaha at patuloy na pag-ulan. Thank you once again. Maraming salamat po kay Doc Ming, Mayor Doc Ming Rosario ng Manawag. Thank you kay Councilor Jonathan Ramos ng Lingayen. Salamat po, Consi. Ayan, I hope sa susunod na araw ay kasama na rin kita dito para naman makumusta natin ang inyong bayan ng Lingayen. Thank you so much. At sa lahat po ng mga viewers natin, no, si Brenda de Guzman, good morning, Sean Bioli. Sana po umaraw na. Akala ko sana po umapaw na. Sana po umaraw na. Kwanto lang tiwa. Tapiano dyan unta na magalare kawos. Ang aliwaliway ang ubto. Alam mo yon, yung parang amoy kinle. Dahil aga napapagaw. Kumon unago. Magaw na naman. Pero parang
nawala na naman si Haring Araw. Of course, kay Pastor Ruben Kawili. Good morning po, Pastor. Kamusta po kayo? God bless po. At kay Vivi Celine at kay Vivi Arian. Yan, yung mga nakungkung mana kay na mama nila na magaganda. Kay Papa Cesar and friends. Good morning. Of course, kay Ate Rose, India Rose Montimayor Passion. You take care always, Ate Rose. Kay sister ko, my classmate Army Canlas. Kumusta kayo dyan sa Lingayen? Magandang umaga. At sa iba pa, mga viewers natin, no, magandang umaga po sa inyo. Our Brows and Beyond International. Yan, Our Brows and Beyond International. Yan po sa may Bugalyon, Pangasinan. Kung nais mong magpaganda, yan. At alam mo na yan, kailangan din nating ipamper ang ating mga sarili, especially sa mga mothers, kahit mothers na kayo, o kaya naman working moms, kailangan pa rin nating ipamper ang ating sarili. Our Brows and Beyond International. Naku, ang galing at napakabait po ni Sister Rihina. Yan, napakabait siyempre ng kanilang mga therapist dyan, si Diana at lahat po sa inyo dyan. Good morning. Naku, sorry hindi ko na mabasa lahat yung mga pangalan ninyo. Nakalimutan ko. Should be all. Yan, Our Brows and Beyond International. Pagpapagandang tunay. Pero ang importante dyan, yung kagandahang loob ng may-ari mismo. Si Sister Regina. Yan, si Regina. Good morning and thank you so much. Maraming salamat po sa inyong lahat. Wala na po tayong sapat na oras. At syempre, ang ating iba pang mga programa, Love Notes Unlimited, Balik Top Hits ni Action Kim, ang Firing Line ni Action Joel, ang Mr. Love ni Action Kenneth at Action Conrad. At syempre, early morning program natin, mga issue or Balitang Bayan numero 1, Action Radio Balita. At syempre, ito ang ating mga issue ng bayan. Sa mga nakikinig po sa kanilang mga transistor radio, DWCM, pagka may lumapit, nagtanong sa inyo, ay, tinigil ko, DWCM, Action Radio, Kwan. Automatic, walay bulas yung tampulan sa atas. O kaya kape, tinapay, kwantutan, panangaro, na DWCM, Action Radio, Pangasinan. Once again, thank you so much. Keep, mag-ingat po tayo lagi. Nakasama natin sa ating technical department si Action Conrad Alvarez. Ako pong yung kaksyon, Action Violi Valdez Ferrer. Huwag po natin kalilimutang laging magdasal. And keep smiling everyone sa Action Radio. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. DWCM Action Radio Time. You got 35 minutes. Makaraan po ang alas 9 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radio. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radio. Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radio.